mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Para sa'yo na nakakunot na naman ang noo. Isang paalala, friendly reminder lang naman. Nakakatanda po yan. Alam mo na, kahit baka kaya mukhang matanda yung katabi mo. Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip! Ano na, Bi? Anong oras na? Para bang wala ka pa ring nagagawa? Kasi naman, iniisip mo pa siya. Sabi ko sa'yo, hanggat hindi ka iniisip, hanggat hindi nilalike o hina-heart yung story mo, wala siyang pakialam sa'yo. Patama na naman siya, uy. Anyway, ako pong inyong makakasama. Magandang hapon, good afternoon. Pakibati ang katabi mo, dali. Bumati ka na. Alam mo, sa panahon ngayon, dapat nagbabatian na. Oo, nakakabata pang nagbabatian. Oh, yung good afternoon, ganun. Magandang hapon po. Ako po ang inyong abang lingkod magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. Kung naghahanap ka ng kadaldalan mong may kwenta, kadaldalan mong usapan pagpapahaba. Pagpapahaba ng ano? Ng buhay. Ako po ang inyong pwedeng matambayan. 3 to 6 p.m. po yan. Usapang health and fitness with babaeng ubod ang sarap. DJ Mara Tony. Alam mo, no? Since today is February 4, Wednesday, ilang araw na lang, anniversary na ng Love Radio. 51 years na kami. At maraming salamat, ha. Dahil sa loob ng 51 years, 3 months nakikinig ka na. Pero doon sa mga talagang matagal na nakikinig, ay palakpak live. Thank you, be. At of course, speaking of our Love Radio anniversary, alam nyo kung sa mga kabisyo nating nasa Paranaque, pwede nyo po kaming abangan dyan. Uy, abangan nyo ang Love Radio team sa Paranaque for the 20th Cityhood anniversary, kung saan meron tayong pa-hip-hop dance contest at meron din tayong Salambat Dance Showdown. Uy, ito po ay gaganapin na February 8, 2026, 3 p.m. po yan sa may SM Sukat Building. Building A. Pwede sa may parking nga. SM Sukat Building A parking lot. Diyan po kami, ha? Kaya sa mga naku-curious kung ano nga ba itsura ni Mara Tony at paano niya nasabi na masarap siya, pumunta ka para sabi mo fake news ako, And meron din kami diyang mga exciting fun and games na pampapawis. So, diba? Yan ang masarap ngayon dahil balita ko ang dami mo na namang kinain. At ang mga kinain mo yung mga nabibili mo sa tindahan na tigsa 10 o 5 piso na ginawa mo na pang araw-araw. Yung mga mahilig sa matatamis dyan, yung mga snack na ginagawang breakfast, lunch, dinner. Nako, hinay-hinay po. Kung mamaya, balikan namin kayo. But for now, syempre, tuloy-tuloy po tayo sa Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Of course, our Love Radio anniversary is brought to you by Arena Plus, astig sa sports. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin!
ka ba o hindi? Alagang astro!